Hello everyone, kumusta kayong lahat? Nandito ako ngayon sa Skylar's Bike Shop at ngayong araw na ito ay official launching ng GT Avalanche Pilipinas na frame. So i-release natin ngayon yung mga GT Pilipinas frame sa mga nagpa-pre-order. Hintay-hintay na natin dahil kabubukas pa lang namin, maya-maya ay siguradong magdadatingan na yan. Alright, nandito na. Meron na tayong pinakaunang magki-claim ng kanyang GT Avalanche Pilipinas frame. Kausapin muna natin sa saglit. Okay. Kuya, anong pangalan mo? Gabriel Di Martin po. Gabriel. At alam ko, Gabriel, parang galing ka pa sa malayo, no? Galing po akong Bulacan. Galing ka ng Bulacan. Saan sa Bulacan? Sa Mikawayan po. Mikawayan, okay. So, andito na yung itong pinakauna for today. So, ito na. Ito na yung frame mo. Ito, pa-check mo na lang. Yan ang pangalan, nakalagay na dyan. Pati yung specs ng kinuha mo. Kung okay lang sa'yo, gusto mo buksan mo para malaman natin kung kompleto kasi malayo ka pa naman eh. So, buksan natin. Yan, binubuksan ni Gab yung kanyang frame para ma-check namin kung kompleto. Yun eh. Yun. Nice. Sige, check mo kung kompleto, kung nandyan yung mga accessories. Wow, ganda ng kulay. Wow. Nice. Gab, kumusta? Kumusta? Anong reaction mo dun sa frame mo ngayon? Ayos po, sulit ang antay. Okay. Konti lang tayo may ganyan ngayon. Ayan, sige. Maraming salamat, Gab, ha. Abangan namin yung yung bill dyan. Okay, sige. Ayan, si Gab. Uwi na siya. Galing pa yan? Galing Bulacan. May Kawayan. Sige. Sige po. Okay, salamat. Kaya, pagbukas. Magkano lahat? Para bayaran ko. So, ayan, meron na tayong pangalawa na magkiklaim na maaga. Anong pangalan mo, kuya? Dominic po. Ayun, si Dominic. Taga saan ka? Taytay Rizal. Ayun, malapit lang. Kasi yung nauna kanina, taga Bulacan eh. Layo. Oh, may Kawayan. Ayun. Ano yung in-order mo na, narat mo ba? Kung anong GT po na kulay blue yun eh. kulay blue? Sige, check na lang natin ha. Okay. So ayan, bubuksan ni Dominic yung kanyang order. Ayos. Check mo, tingnan mo kung kung kompleto, may accessories dapat yan. Wow! Ganda! Ganda ng kulay. Wow! Ganda! So nandyan na yung seat clamp, yung mga cable guide, nandito yung kanyang drop out. Ayan, so kompleto. Okay, ayos. Anong masasabi mo, Dominic? Kumusta? Thank you po sa GT and sobrang ganda po ng frame na gawa nila. Ayun. Maraming salamat po. Pati sa Skylark Bike Shop, thank you rin po. Ayos, okay. Okay, Dominic, okay. Sige, ayan, uwi na si Dominic. Oh, thank you. Thank you. Thank you, kuya. Ayos. Sana art. Ayan, meron ulit tayo rito si Sir June kukuha in behalf of Chris, no? Christopher Ignacio. So ito, bubuksan niya yung kanyang frame. Tingnan natin kung kompleto. Wala. Okay. Yan na. Alright. Okay, ayan.
So yan yung frame. Okay. Tapos sir, check nyo, may ano dapat yan, may box para dun sa ilang parts niya. Kunin nyo na rin yung box. Ayan. So, open nyo na rin. Yung ano, nandyan. Ayan, okay naman so far. Seat clamp, yung mga cable guide. Tapos dito, nandyan yung tawag dito, drop out. Ayan, tsaka drop out dapat na siya. Yun, okay. Sige, kompleto. Lagyan nyo na rin to, Sergeant. Okay, ayos. Ito si Chris ay isang nagpa-pre-order din ng GT Avalanche sa bike at ngayon ay i-claim niya yung kanyang bike. So, hintayin lang natin, binababa na. Ayan, data na. Ayan, ito na. Wala ka bang speaker ni Iyan? Iba lang kiwan? Okay, dito na lang. Ayan. Okay, so yan sir, i-unbox mo. Oo, kahit ako hindi ko muna mabubuo siguro eh. Pero at least meron ng frame, yun ang importante. Ay oo. Ayan, ayan na. Okay. Alright. Oh. Yun. Yun. Ano to eh? Ito, DTE ang code. Sandali. Yun. Kita ko na yung pula. Ganda. Wow. Yun o. Yun. Yun o. Ganda. Saka dito yan. Yan. Ayan. Hindi ko na ano Oo, tapos check mo muna yung ano, yung box at saka yung ibang parts para malaman natin yung kompleto. Ayan. Seat clamp, mga ano, cable guide. Drop out ng dyan. Yun. Okay. So, kompleto. Lagay mo na rin. Itong GT Avalanche sa Pilipinas frame ay in order papuntang Pangasinan. Ngayon ay bubuksan ko na lang bago i-ship para ma-check natin yung kompleto. So, tingnan ko kung lahat ng dapat na parts ay nandito. Kompleto naman, nandito yung parts. Ayos. Time check, it's 4 o'clock in the afternoon and so far, 4 pa lang yung pumupunta rito para mag-claim. Pang-5 ay ipinaship yun papuntang Pangasinan. Sa bagay, there's no need to rush naman dahil nga nakapag-pre-order sila. So claiming lang naman ngayon, hindi yung bibili talaga. Kaya, ayun, medyo may naiwan pa rito. Tapos ngayon may isa nasa baba kumukuha ulit. Nagkiklaim na ng kanyang frame.
Ayan, meron na ulit tayo rito magkiklaim. Ma'am, ano pong name nyo? Hi, ako si Ami Bariesca. Okay, from si Makati. Ma'am Ami. Alright, Ma'am Ami, so yan, pwede nyo nang buksan ngayon yung order ninyo. So, check din natin kung kumpleto. Yan. Military green. Oo. Nice, maganda ba? Check mo yung colors. Ito yung gusto ko. Yan mismo talaga. So nandito yung ano yan, makikita mo na yung flag. Ano yun? Diyan. Yan, pati dito sa ano, makikita. Hindi pa kalawang GC na lang. Talaga? Okay. May order din kami isa pang GC. Talaga? Kaya lang sa iba naman. Sa iba? Okay. Kasi wala din gusto namin ito sa ano nyo eh. So ma'am, how's the frame so far? Ngayong nabuksan nyo, kumusta? Super worth it yung paghihintay. Talaga? Oo. Siya talaga yung gusto na. Ayun, pati yung kulay Pati talagang yung kulay. ganda, no? Ganda ng military green. Okay, sige. So ma'am, maraming salamat ha. Good luck sa pag-build. Okay. Alright. So yan, natapos na. Closing na kami. It's past 6 o'clock in the evening. And so far for today ay 4 lang yung personally nag-claim at kumuha ng kanilang GT Avalanche Pilipinas frame. Yung isa ay pina-ship na lang sa Pangasinan. So hindi naman ganun karami yung kumuha dahil nga ay assured naman sila ng slot na dahil nagpa-pre-order lang tayo. So very exciting for all of us na nakakuha nitong frame na ito. At siguro ang iba nagpasabi sila na sa ibang araw nilang sila kukuha para hindi masyadong madami yung tao. So hanggang dito na lang tayo. Kung may mga katanungan kayo, mag-comment lang, mag-iwan ng comment sa baba. Kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na. So this is The Psychologist and I'll see you next time.